Gagawan ko lang sila ng pagkain, guys. Laki na ng pinayat ko, no? Nakita nyo ba? Kita nyo yung aking katawan. Laki ng binagsak. Dahil ko pang adik. Hindi. Pag ako naman kasi talaga, guys, nagkatrabaho or trabaho talaga. Hindi ko iniinda yung pagod. Kailangan din natin ng pahinga-pahinga. Pero, nakakabawi naman. Nagtitake naman ako ng vitamins. Ito dati masikip to sa akin, tong damit na to. Yun na yun ngayon. Laki na nilumot. Abaon ko pala mamaya, guys, ay galunggong, talong, at itlog na maalat. Sarap kasi mga ganong klaseng baon. Nining! Nining, kokoni ko! Hindi ka na nga! Hindi ka na! Mag-eat ka na! Hindi ka na! Tinitingnan nila ako ni Khayenine. Hindi ko pala siya laging na tawag nito, na isasama sa vlog ko, guys, dahil pagdating ng pag-uwi ko pagod, kaya hindi na ako nakakaasikaso sa kanya ng itulad ng dati na wala pa akong trabaho na laging sila ang laman ng aking vlog. Tatampo na sa akin alaga. Wait lang, guys. Sana bukas sa pagdating ko makaihi na siya ng maayos. Pinainom ko na siya kanina. Kanina pala nung maaga, pinainom ko siya ng apple cider kasi nabasa ko dun sa isang sa Google or sa YouTube. Nag-search din kasi ako. Pwede yung mga juices, katulad na may mga vitamin C. Nakita ko rin dun yung apple cider, pwede rin siya para laban sa bacteria. Nakakaawa, ayong tignan. Hinihingal siya. Parang hingal na hingal siya. Siguro nahihirapan siya. Ayaw niya masyado uminom ng tubig, guys. Pinipilit ko. Ngayon ginamitan ko nga siya ng syringe. Wait lang, guys, Alam nyo, guys, nagsimula si Khayenine. Hindi ko pa siya kasing napansin na may UTI. Kita ko na lang nung kahapon isang araw yata na parang hirap siya umihi. Kaya akala ko tuloy, tawag nito yung nainitan lang or init lang ng katawan. Kaya ganun siya. Parang feeling ko lang simula nung Pasko, dahil kasi takot siya sa paputok mamadali siya umuwi. Siguro hindi na tawag nito, hindi siya nakapagpatuloy ng ihi niya. Parang nervyos, parang ganon. Andito pala ako ngayon, guys, sa kwarto. Maaga pa naman Naghahanda ako ng babaunin kong pagkain para mamaya. Hindi ako
Hindi ako mapakali. Gusto ko siyang bantayan. Pero, ang tawag nito, kailangan ko magtrabaho. Kailangan ko pumasok. Halika nga! Halika na! Ano? Kumusta? Diyan ka lang sa ilalim? Ay, mamakyat dito? Ha, Khayenine? Hindi ako sanay na aso ko ay nagkakasakit. Dahil ewan ko. Nababaw ang luha ko pagdating sa mga hayop. Naririnig ko siya, panay ang hingal niya. Umiiyak siya, guys. Siguro nahirapan siya. Anong magagawa ko? Khayenine, laban lang. Magpakatatag ka. Ayokong tumuloy yung luha ko. Ayokong umiyak. Ayokong mawala ng aso. Ayoko nang mawalan. Kung kay Chacha, hindi ko siya naagapan. Sana kay Khayenine, pagdating kay Khayenine, magamot ko siya. Siya na lang yung tanging alaala ko eh. Simula pagka-baby niya. Kaya Khayenine, lumaban ka. Siya na kayo, guys. Emotional ako kasi sanay. Hindi talaga ako sanay. Wala akong mga alaga na nagkakasakit ng ganito. Lahat yun naagapan ko. Lahat yun nagagawan ko ng paraan. Si Khayenine, pangatlo niya na to. Sana makasurvive siya. Ayoko pag uwi ko bukas na ayoko.
ayoko yung tipong na nanonood lang ako noon ng mga video na nawawala ng alaga, naawa na ako, umiiyak na ako. Ayoko mangyari sa akin yun. Ayoko. Hindi. Ayoko. Pinainumaman ka. Ngayon pa nga lang na may nararamdaman siyang ganyan, hindi ako mapalagay. Kaya siguro isa na rin na hindi ako natulog. Parang gusto ko lang nakikita siya. Sana naman bukas, pag uwi ko galing trabaho, umukay na siya. Umukay na yung pakiramdam niya. Sana may epekto ka agad yung gamot. Bahala na, kahit na magkalat na siya dito sa loob ng bahay. Basta, makasurvive siya. Hindi ako sanay talaga. Kung noon, mga mild na sakit lang, nagagawa ko ng paraan. Ngayon, iba to eh. Kahit sabihin mo na may edad na siya, 12 years old na siya, sabi nila, hindi na nagtatagal yung mga ganong hayop pag umabot na 12 years old o 13 years old. Pero malakas siya eh. Kung noon nga na naagapan ko yung pagkalagas ng buhok niya, as in na wipe out talaga, pumayat siya, nagkaroon siya ng mga galis, ginamot ko yun. Sana naman ito pagbigyan niyo ako, pagbigyan ako, masurvive niya to ngayon. Ayoko wala yung aso ko. Kahit alam ko marami nagagalit sa kanya. Alam nyo, ang pinaka gusto ko kay Khayenine, hindi dahil sa ginagawa ko tong video na to ngayon, dahil sa gusto ko lang mag-video ng alaga ko or mag-open ng tungkol sa kanya. Kahit noon pa, kahit hindi ako nag-video, kahit hindi ako kumukuha sa kanya ng mga video, pero marami akong mga picture sa kanya noon, simula ng baby pa siya, nasa Facebook ko yun.
ewan ko, hindi ko alam. May special kaming connection ng asong to. Simula pagka baby, talagang ramdam ko na tatagal siya sa akin. Kung ano yung relasyon nga namin ngayon ni Papa, ganun katibay pa ang relasyon na to, pati siya. Kaya nanghihinayang talaga ako kung may mangyayari sa kanya hindi maganda. Hindi ko alam, parang hindi ko kakayanin. Dahil sa kanya lang umiikot yung buhay ko, mundo ko. Simula ng baby hanggang ngayon, pagbangon sa umaga o gabi man yun, kung tulog ako, katabi ko yan siya. Nandito lang kami sa loob ng kwarto. Lalabas lang siya pag iihi, dudumi. Tapos balik na nandito. Yan ang katangian ni Khayenine na hindi alam ng iba, na masunurin siyang aso. Minsan kahit na matigas yung ulo niya pag tinatawag ko siya, minsan di siya nasunod sa akin. Pero the most na pag alam niyang galit ako, may takot siya sa akin. Alam niyang pag nagagalit ako, kaagad siya sa akin, sumusunod. Ayoko umiyak. Tingnan nyo guys, ang lalim na ng eye bag ko kahit wala akong tulog. Gusto ko lumaban siya. Tumagal pa siya, umaba pa yung buhay niya. Sa mga pet lover dyan, na nararamdaman ko pag may mga sakit yung mga alaga nila. Alam ko, mahirap tanggapin. Mahirap tanggapin pag nawala yung alaga nyo. Lalo pag mahal na mahal nyo. Guys, kauwi ko lang guys at bad news. Wala na yung alaga ko si Khayenine. Sorry ko na. Khayenine. Khayenine. Kararating ko lang ng trabaho guys at ito ang aking nadatnan. Masakit. Sasabaw ang puso ko. Khayenine.